Samantala nakibahagi po ang nasa higit 200 kabataan mula po sa iba't ibang mga barangay sa bayan ng Tayug sa Isinagawang Children's General Assembly. Pinangunahan po ng lokal na pamahalaan ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO ang nasabing programa. Partikular na nakatuon po ang aktibidad sa iba't ibang issue na kinakaharap ng mga kabataan tulad ng bullying, kawalan ng oportunidad na makapag-aral at maging usapin sa issue ng mental health. Sa tumataas na insidente po ng mental health tulad ng depression at anxiety, dapat lamang umano na malaman ng mga bata ang importansya ng koneksyon at impormasyon. Binigyang diin ng MSWDO ang pagkakaroon ng dapat na kamanayan ng mga kabataan sa mga suliranin na kanilang kinakaharap bilang bahagi ng isang komunidad. Nagbigay katiyakan naman ang lokal na pamahalaan ng kanilang suporta sa mga kabataan sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto at programa. IFM News. IFM News. IFM News.